makaragsakan ay awan ka malagalag Nagigila daw ang inak makikita Nagigila ruway na umaga Ang renulya hanggang mapanunod ka Ang nanayon nga'y ayaten ka Nagigila daw ang pinak makikita Nagigila ruway na umaga Kung renulwa hanggang mapanunod ka Ak nanayon nga'y ayaten ka Dungdungun ka Uray paino imatayo ka Timanaw ka at inagpakada Magudos matay ko'y biyag ko Agmay-may sa kato'y puso Dungdungun ka Uray paino imatayo ka Timbanaw ka at inagpakada Magudos matay ko'y biyag ko Ang may sa kato'y puso Okay, ayan day tapos ti request ni Ma'am Kimberly Yap. Ayan.
papanaw ita sidungmu anak kairwama cakumakayat adumteng pastoy agundaway di ka nagsangsangit pagkada akon ayat ko Diyak kaya't makita nalulumdaang ka Dati ipapano ko lagip mo't balunek iti lugar apapanak siksikan tulad na di ka nagsangsangit pagkada akon ayat ko agsingsingpet kanto nuawanak kun di tasibay mo sapay kuma kanay paayan kataragsak umanay alagipin intun kaili na singsingpet kanto nuawanak kun di tasibay mo sapay kuma kanay paayan kataragsak umanay alagipin intun kailiw na kaya't makita nga lumlumdaang ka pati papano ko lagip mo't palunek iti lugar apapanak siksikan tulad ta di ka nagsangsangit pagkada akon ayat ko basta agsingsingpet kanto nuawanak kun di tasibay mo sapay kuma kanay paayan kataragsak umanay alagipin intun kaili na basta agsingsingpet kanto nuawanak kun di tasibay mo sapay kuma kanay paayan kataragsak umanay alagipin intun kailiw na umanay alagipin intun kailiw na mauding nga request ngayon kami dato na yan nagapukin ni Leymar Ramil Lagaso bagak metken kairi ano gandak mo di agsuhi ay ketsohi teja may kari napalalong amin ti sakit na daydiyan daw aping manaw ka sa di ka pa'y pulos
kawikan nami